Ayun, ang Fontana. Diyan sa Fontana. Sa Water Park. Water Park. Okay, sir. Okay lang. Sige. O yan, tutour kayo dito. Pero sa akin, libre ang tour. Ikot ko kayo. Kung sa bus, sinutour kayo dito sa channel ko, itutour ko kayo. Wow! Story 100K. Ito yung 100K? Eh sino titira dyan? Galing oh. Mainit kaya yan? Dubi lang. Ay parang may kibo. Ride MotoVlog. Let's ride. Let's go. Hello sa inyo mga ka-Gray Ride. Welcome to my channel. And kung bago ka lang dito sa akin channel, don't forget to subscribe, like, and comment below. Kaya ride safe sa inyo, to all of you. Nung nakaraang episode, pumunta tayo sa Clark at nakita natin yung napakahabang tulay dito sa Clark. At nagpalipad din tayo ng drone para higit natin makita yung ganda ng lugar. This episode, enjoy watching mga ka-Gray Ride. At pag na-upload ko itong video na ito, isusunod ko yung ginawa nating intro, yung bagong intro. Okay, let's ride, let's go. This is Gray Ride MotoVlog. Ngayon, punta kami sa Fontana. I think resort yun eh. Fontana Resort dito sa Clark. Yes. Woohoo! Let's ride. Na? May stoplight. May stoplight eh. Jalan. Hah? Clear water. Clear water. Ganun. La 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 la.
Di namin na ano yung sunset. Cloudy kasi. Sayang. Sayang. Nalobat na rin ng aming ano, yung antag doon, DJ, yung drone. Tagal na kasi di nagagamit eh. Siguro kailangan na-replace ng panibagong battery, or ayun nga, laging charge, laging gamitin. Ganun mo kasi pag mga gamit eh, madaling masira. The villages, pero parang walang mga village. Parang walang village sa loob. Na. Ouch. Okay, here we go. Midori, wow. It's the Midori, oh, Midori Clark. Oh, hotel. Oh, hotel casino. Midori. This way, the villages. Ayun, ang Fontana. Nakaligo na kami dito mga Pampanga Ride. Ganda dito, sulit. And ang Fontana. So, papasok? Ha? ID? Meron. Nandiyan sa bag ko. Nandiyan sa may ano. Diyan sa Fontana. Okay lang. Sige. Thank you. Pinapasok kami ito ng ID. Sa water park kami. Ha? Kaya mali. Familiar na sa'yo. Ayan. Mayroon silang clubhouse, water. Ayan. Kung member ka daw dito, how much? 4,000 to 6,000. Ayan, pwede dito. Ayan, mga lodges. Lodge ba yan? Mga bila nila, oh. Ayan. Ayan, mga bila nga lito. Ayan. How much yung bila nilang ganyan? Kung member, 6,000 per night, per day, ganun. Ayun na, mga slides nila. May dinosaur. Ayun. Speed limit. Tingnan pa natin, ikutin natin kung ano makikita natin dito. Libot-libot lang. Bawal nga pag nung pala kayo, bawal nga palang magdala ng food sa loob. Hindi nila ina-allowed na may dalang food. Ayan na. Ayan. Water theme park. Yes. Yan.
Saan kayo lagi nag-ano dito? Dark. Nag-house? Binenta na ang ano. Oo. Rent ng bila. Ha? Randomize. Ay, may casino rin dito. Ako. 20 to 100. Okay. For one day lang yon. Tingnan nga natin. Oh. Bagay ito talaga sa mga foreigner. Ayan o, mga traveler o. Oh, diba? Traveler. Oh, yan, tutor kayo dito. Pero sa akin, libre ang tour. Ikot ko kayo. Kung sa bus, sinutour kayo dito sa channel ko, itutour ko kayo. Ito ang Fontana Sports Center. Yes. Yeah. Ano pa bang meron dito? Ano yan? Parang cave. Fontana Hotspring. Sige, pasok tayo dyan. Pwede ba lumibot muna tapos papasok tayo dyan mamaya? Ano pa ba meron doon? Oh, sige. Yun ang ganda oh. Mayroon silang playground. Yan, dalhin nyo dito mga family nyo. Playground kayo. Kung wala kayong anak, magabulan na lang kayo mag-asawa. Yeah! Right. Ayan, game changers. Game changer. Ano yun? Honda yun ah. Honda. Game changer. Lawak dito. Hindi pa nalalaglag yung ano. Nandiyan pa yung wallet ko. Hindi tayo makakaw mag-wallet ko. Kaliwa na. Okay. Parang liblib na doon sa dulo. Yes. Ito ang Florida Convention Center. Oh, may pool. Tsaka yung villa nila. Yan natin. Ito. Wow. 20 to 100. Isang buo na yan. Wow. May mga backyard. Oh. Yan ang moment. Diba? Yeah, ito. Yes. Halos mga Koreano dito eh. Ayan. Puro ano, Chinese ba yan? Korean. Mga Chinese, no? Puro Chinese pa na nandito. Aba, naabutan tayo ng putukan. Eh, putukan sila. Tingnan lang natin to. Ang ganda oh. Ito, ang ganda oh. Malaki. Ayan yung story. Wow. Story 100K. Ito yung 100K? Eh, sino titira dyan? Maramihan. Oh, yan. Inilaw na nila oh. Tingnan nyo oh. Ayan oh. Diba? Ganda. Wala na. Pero ayun yung pool. Yung pool ng dumi. Diba? Sulit kayo dyan. Sa 100K. Diyan kayo mag-swimming. With ano pa? With dumi. Dito tayo. Wala na. Balik na. Ipuputukan na dun. Sige. Ayan oh. Oh. Shoot. Husay. Napuputukan na yan. Ni hao. Yan. Ni hao crossing. Ayan.
Dun, dun. Napunta tayo dito sa cave mga paps. Yeah. Yan, pwede naman pumasok dito. Picnic area pero wala kaming dalang pagkain. Wow, di ba? Yan, dito ang picnic area. Yung madumi-dumi. Ayun na. Winawalisan naman. Dito tayo sa nakikita. Ano nakasulat? Fontana Spring. Tingnan natin na. Wow. Ayan. Please secure your borrowers at all times. Tara. Ay, parang may cave, oh. Fontana Hotspring. Parang di na nila binabantayan. Ay, jacuzzi, oh. Paano yan? Sakop to noon. Oo. Hindi, sakop ko nung Fontana pati yung... Alam mo, ano ka doon? Lahat? Oo. Di, pero kanya-kanya may bayan. Oo. Hotspring. Bayan pa rin. Galing, oh. Mainit kaya yan? Dumi lang. Ay, parang may kibo. Oo, kita nyo? Ay, malinis. Mukha lang. Kulay blue kasi. Ay, may tao. Ayan, dyan tayo. Sunken Bar. Yan yung hot spring nila. Yun lang. Puro Chinese nga nandito. Wasak doon tayo. Yan. Yan ang video dito. Di na kaya ng drone mo. Ay, ganun sa ano. Pa. Yaman ng Chinese, no? Puro Chinese nandito eh. Napunta sila sa Clark. Tingnan mo, baka may alupihan. Kala. Oo nga. Parang may buhayan na dyan ah. Wala yung kulay.
Ay, ano yan? Old. Dito ano? Kami alupihan. Meron pa gap. Kalong-kalong na. Dahil so wala na pong gumagamit. May tura niya. No pets allowed. No food drinks allowed. Yes. Saan tayo? Magkasarado na yung mga condition yan. Ganun. Kain tayo, gugutom ako. Ano ba makakainan dito? Hindi, may charger ako dito. May wala lang wire. Eto, hindi, mayroon charger to. Nakaka full charge nga ako dito. Eto, volts to eh. Sa baterya to eh. Yan, pa-exit na kami. Pinagsasabi ko kanina, di na record. Yay, nako. Ay, nako. Thank you. Ay. May usa din. Saan? Saan tayo? Saan tayo? Yeah. Ay, sige. Ay, pabalik na kami. Padilim na kasi. Wala na, titinda ng bola. Wala na nag-golf. Ayun pala, ngayon pa. Tinda ng bola. So, bye bye mga paps, mga brand. Sa huling mga vlog uli. Wala akong may vlog, ginaya ito muna, no? Sensya na sa inyo. Sensya na. So, let's try. Let's go. This is Grey Ride MotoVlog.